Uy! Butol lang pala, no? Wala na. Sige, hanap mo. Sige. Gurot nga ni. Tugtugaan. Condition mo na. Ayan o. Mga majority condition sa St. John. Ayan, good morning. At biyahe na ako papuntang Bato. Ano mo lang nag-helmet kasi basa pa yung buhok ko. 6:30. Time check natin. Ito yung helmet ko. Lagi na ako maaga. Gawa nga ng sasabay ko yung pinsan ni Mrs. papasok ng school. Ganda ng panahon, no? Ma'am Joy. It's TC. Dito na kami sa may Bato. Tapos mamaya ulit pag uwi niya sasabay ko ulit. Ilang linggo kayo, Bi? Dalawa semana? 2 linggo sila o GT. At dito na kami sa HTC. Ano oras na yun, B? 7:19. HTC. Holy Trinity College. Chat na sa nakakanod. Pasok na rin ako dun sa site. Mag-chat na lang siya mamaya pag labas na sila.
Daan po. Sarado pa kasi dyan, oh. Dyan dapat yung may dumadaan. Malawak. Yo. Amo ay. Amo ay. Nandito na yung gurong. Ayan po, magluto muna ako ng almusal. At baka na pag-almusal dun sa bahay. Sila, kung ano, nag-almusal na kami na lang ni Kuya Arnel daw, sabi ka ano ulit. Magluto na lang daw ako ng corn beef. Amoy. Ayan sila, tatay. Oh. Shout out kay tatay, lupit ng lupit. Lupit ng lupit. Tatay. Sunta mo na ito namin mo. Ako na ito, anak. Ayan, luto na. Grabe ang ngiti ah. Wala nga. Ayan, may tugtog. Start na tayo. At iniwanan ko muna yung premiere ko. Magbabaklas muna ako dito. Ano magsimula tayo? Dito ako simula. Simula, dito na. Punta dyan. Yan mo, ay, yung ano muna, plywood. Ang si tatay, oh. Lupit ng gupit. General. Tatay nandiyan na.
Ito nga. Ito na susunod na babaklasin. Pagkapon kasi din namin to ni Kanuli ginalaw kasi baka ni tatay kasi kung nakakonekta doon banda. Kaya ngayon sabi ni tatay nandito na siya ay ubusin na daw ito lahat na baklasin. Baklas na para malis lang tingnan. Tutol lang pala to. Wala na. Sige, hanap mo. Sige. Balikat mo. Diyan na dito na lang. Ayun, supply to. Tingnan mo. Oo. Diyan. Diyan na lang to. Diyan sa mga to. Sana. Ganito pa rin. Yan na lang matitira. Yan na lang matitira. Ha? Ang magkano ng martilyo no? Gumawa ng bato. Bago yung ano? Baka maapakan. Balikat lang ng bago. Luman.
Akin ka sa lahat ng oras. Magpahanggang wakas sa pag-ibig ay magiging akin ka. Tugtugaan. Hindi yan mag-careful. Malalaki tayo. Nabaluktot. Kailan ka kakain? Sumakay. Magabi? Kasi mga kaboyas, wala ito. Okay. Ngayon mo ulit. Mamaya. Sa labas, sir. Ano mga nakambakan, sir? Daw. Dahan-dahan ka na, sir, ha? May pako ng mga naka-abli dyan. Yan po yan. Ito tayo.
kami ni tatay baklas dun sa loob. Tapos na. Si Chinchin, may online class dito siya sa Barracks. Wala nang pasok. Online class. Si Chinchin, online lang. Tapos na. Ayun po, hanggang doon na lang yung vlog na yun. Pagbaklas namin natin dun sa loob. Itinala namin yun kahapon ni Kanoli, dapat babaklasin na namin yun. Kaya sabi ni Kanoli, itira muna natin kasi yun nga, baka si tatay may gagawin doon o kaya, di ba doon kasi si tatay umihiga-higa. Baka doon pa yung kwarto ng tatay. Pagdating ni tatay, ngayon, sabi ng tatay ay baklasin na daw yung para malinis sa loob. Kaya yun, binaklas. Tapos tinira lang namin yung dulo, pinutol kasi may bubusan pa doon sa dulo. Ayun po, hanggang dito na lang yung vlog na yun. At panibago namang vlog tayo na gagawin. Ayun po, bye bye, thank you very much.